So as you can see, tinanggal ko siya dito. Ito siya. Ito yung cooler niya. 'Di ba dito yung aircon vent na pwede nyong lagyan ng malamig na tubig or ilalagay nyo na malamig para siyang cooler. So ito yung sa ilalim niya. Wala pala tong wala palang bolt to, guys. Tinanggal ko lang itong dito sa side saka doon sa kabila para matanggal mo itong cooler na to. Saka doon sa kabila ganun din, plug and play lang, walang mga bolts. Ito lang, yan lang yung kumakapit sa dashboard nyo. So lilinisan ko muna to kasi may mga alikabok gaya nito. See? So lilinisan ko lang muna tapos ibabalik ko na. Ganun lang, salpak lang. Tapos babalik natin to glove box niya. Pupunasan natin yung mga konting mga alikabok. Tsaka huwag kalimutan itong clip dito. Itong clip na to, dapat ko siyang i-lock. Ito. Yun. It's done. Look. Wow. Okay. Tinanggal ko rin lahat. Pupunasan ko na lang muna. Tsaka update pala sa LED lights na pinalit natin. Loon. Liwanag, di ba? Yun. It's good. Hindi siya mukhang yung mumurahing carbon fiber. Para siyang totoong carbon fiber talaga. Etong silver na to, lalagyan din natin to. Tsaka plano ko lahat ng silver lalagyan ko papalitan ko ng gagaya nito, carbon fiber. Dito sa gilid, sa side panel niya, eto, I will make it carbon fiber. So ayun guys, it's 10 PM in the evening. So wala pa akong magawa, hindi pa ako inaantok, kaya binaklas ko na tong yung dito sa stereo na sa head unit, tsaka itong sa center, yung sinasabi ko sa inyo, may silver na na kulay. Ito, tsaka itong silver lalagyan natin ng carbon fiber sticker. Ito, kinat ko na siya dito. Tsaka yung sticker natin, saktong-sakto lang talaga dito sa tatlong to. Tsaka dun sa sa aircon vent, saktong-sakto lang. Kaysa naman pagpapabukas ko pa, gagawin ko na lang ngayon. So ayun, i-update ko na lang kayo kung ano yung resulta. So yun, yung first thing natin na gagawin,
lilinisan muna natin. Yung sa akin, lalagyan ko lang ng alcohol tsaka pupunasan ko ng fiber cloth towel para dumikit yung sticker natin. Lahat to guys, lahat na lalagyan nyo, kailangan yung lilinisan first. Dapat lilinisan nyo una, tsaka nyo lagyan ng sticker. Tsaka itong dito sa center na eto matatanggal to, meron lang screw dito sa ilalim, kaya mamaya tatanggalin ko to. May screw ako. Meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 screw na tatanggalin nyo. Ayan. Tapos matatanggal nyo na to. Tsaka itong isa. So first dito muna tayo sa cover ng head unit nya. Pagkatapos nito yung dalawa, dadahan-dahan nila natin kasi wala tayong kumpletong tools. Wala tayong mga gamit na pang talaga. Yung gamit lang natin ito. Wow. Yun lang. Wala kasi, yung blower ko kasi nasira, kaya yun. Dito muna tayo sa lighter. Okay naman. Dapat nyo lang tansyahin yung yung init na inilalapat nyo sa sa sticker. Para hindi masyadong mag-sync yung sticker. So, it's good. It's done. Lalagyan na natin ng sticker.